Hi Dynamiters! Good morning! Today is Friday. So today is work day sa bahay. So today, magma-marketing tayo. So pupunta tayo sa West Zone. Ayun, safest way. Halika, samahan niyo ako. Meron kaming mga grocery stores. Merong West Zone, may Almaya, may Carrefour, and meron din safest way. So yung pinakamalapit na pupuntahan namin ngayon is yung safest way. Kung saan doon kami mamamalengke. So today is Friday, so marketing day talaga for OFWs na katulad namin. So ngayon, ito ang ating challenge. Gamitin ang 100 dirhams sa pamamalengke ngayon. So let's see and check. So, ito ang gagawin natin. 100 dirhams. Saan siya makakarating? Okay. Pero may mga tips ako bago tayo mag-marketing. Kailangan una sa bahay pa lang kumain na. Para hindi ka magutom at magturo ng halitan. Pangalawa, dapat may listahan ka ng iyong bibilhin para alam mo na kung ano yung dapat mong pulutin at hindi pulutin. Menu for the entire week. So meron kaming listahan dito ng aming kakainin for the entire week. So para yun na lang ang kukunin namin. Okay, so let's start with kakaroon kami ng sinigang na manok. Let's go to the meat section. Parang kailangan natin ng sibuyas. Sibuyas, 3.95. What is this? Sibuyas. Okay, so syempre nakahiligay. So kukuha tayo ng pork pang isa. Ano madam, mag-vlogger ka ngayon. Ay, ka naman kuya. Kuya, hi. Hi kuya. Hi kuya. Hi Jeffrey. Tapos Jeff. Ay, Jeffrey Santa. Hi ka kuya. Baboy panggisa kuya. Sige, pwede ka lang. Pwede tayo, panggisa. Mas hindi tayo mag-pressure na. Pero lang panggisa lang siya, hindi na small one.
Yan. Magkano yan? 20. Malaman. Wala bang discount? Sorry ah. Ayan. Ayan na lang. Thank you. Magkakano? 15. 11. Kuya, kuha na kita. Pwede may ano? Ebidensya, oh. So, ito, meron na kaming panggisa. Pinakat na namin ang panggisa. And this is for nilaga. Dahil dalawa lang naman kami, so meron kami nagkano yung isang buong ano? Okay na to. This is 900 grams. Okay, 900 grams, 900 grams, 900 grams. 900, wala siya. Okay, 900. So, syempre, you have to check the price. Check natin kung magkano para pagdating sa counter, hindi tayo magulat na hindi kasi yung pera natin. 900, ito ay... coconut milk and dalawang coconut tea. Ang tea, 685. Ito, 263. 28. Mga nasa 30 sa Pilipinas. So, nag-convert na naman. Ito, 6 times almusal, breakfast, and again sa umaga siya. Breakfast ka eh. So we'll have morning kasi may egg ka naman sa bahay. And let's get isang sardinas. Ang sardinas pang Thursday ito, pag walang pasok. Pero matapang tayo kaya yung hot spicy. Let's go! Honey, wala sa budget. Susunod, babalikan kita. Bawal pumili sa hindi ko. Diretso lang. Bawal. Bawal.
kulang pa nga eh. Oh my God. Oh, ayan. Thank you po. Nakapag-market na tayo ng ating 1 week na pagkain. Yung mga rekado, yung iba, so syempre meron namang toyo, iba, pang-adobong sitaw, so meron na yun. So hindi na natin masyadong kailangan. Guys, ayun, nakapamili na tayo. So, actually inabot lang siya ng 92 dirhams and 88 fils. Okay? So, out of 100. So this is gonna be for 5 days na namin yan. So kami kasi nagluluto sa gabi, actually my sister, and then hapunan na yon, tapos breakfast sa umaga, at the same time baon na rin namin sa trabaho. Ganon kami katipid. Ang 100 dirhams para sa amin dalawa, isang buong linggo na. O, diba? So dito sa UAE, medyo kailangan talaga magtipid para makapag-ipon. Yan. And one more thing, yung, kasi kami, naghahati kami sa ano, sa panggastos sa bahay. So ang hatian na namin is for a month, 300 dirhams na kami. So yung nagkakasya naman, pagkakasya naman namin siya. So 400, siguro may lalagpas dyan, para sa isang buwan, tapos the rest, para sa water, para sa mga kailangan namin sa bahay, mga accessories, toiletries. Okay? Let's go guys. Nakakatuwa kasi yung 100 dirhams, kumbaga sa Pilipinas, it's kung 40 ng palitan, that's 1,400 pesos. Right? So, dito ngayon, 13.88. So, 1,388 yung lahat. May sobra naman siya. Ayan guys, successful yung challenge natin for today. 100 dirhams na napagkasya natin for 1 week. So ito, actually guys, may sukli pa tayong 5 dirham. Sana kinuha ko na lang yung honey kanina. Di sana, may pinapapak ako mamaya habang may ginagawa. Ayan. So, umabot lang siya ng 92 dirhams and 88 fils. So, yung 100 dirhams natin, may sukli pang 7 dirhams and 12 fils. So, yung 5, tapos yung barya nasa bulsa ko. Ayan. So guys, this is good for 1 week. Again, thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to my channel. Bye, Dynamiters!